Bumulusok ang bilang ng COVID-19 cases sa City of San Fernando, Pampanga nitong April 2021. Sa kanilang inilabas na coronavirus tracker, makikitang mula sa 475 cases noong Marso, biglang lobo sa 1,569 ang kaso nitong Abril. Ito na rin ang record high na kasong naitala sa loob lamang ng isang buwan. Kapansin-pansin din na hindi pa man nangangalahati ang buwan ng Mayo, umabot na agad sa 365 ang kaso sa lungsod. Ayon sa opisyal na pahayag ng City Information Office, ang mataas na kaso ay dahil sa muling pagbubukas ng ekonomiya at pagluluwag ng ilang quarantine protocols. Kaya naman payo ng Fernandinang si Angel. Follow talaga yung protocol ng COVID, like yung social distancing, yung mga safety measures, gano'n. Sa Barangay Juliana naman, patuloy ang one entry, one exit policy upang mamonitor na tanging mga residente at may essential activity lang ang makapapasok sa barangay. Pong anak tamo, baylo yun naman po na bawal po. Sana po itamo pong pengari, pagsabintala pong mayap, banta po na po magtuloy-tuloy na kapareho po ng ECQ, milyari kaya katamo. Ayon naman sa City Health Office, tumaas man ang kaso ng COVID-19 sa lungsod, maganda naman ang recovery status ng mga pasyente. Higit 75% na umano ang gumaling. As of May 10, 2021, 3,214 sa 4,172 confirmed cases ang recovered na sa novel coronavirus disease. Malaki na po yung ating 75% na recoveries na yan. Lalo-lalo na pagka nakita na natin yung epekto ng ating mga paghihigpit ngayon. Ang local IATF hinikayat na rin ng mga Fernandino na magsagawa na lamang ng virtual events upang maiwasan ang hawaan. Isa ang City of San Fernando sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News.